naka-video na yan. Tama ka ba? Tibay ba? Ha? Nantok na ako? No, thank you. Thank you. Sabi natin, hurry up. Ano ba yan? Lyrics project ba yan? Ano yan, Hello. Tijo? Basta kayo dyan sa Pinas. Pwede yung sabi si Erwin. Erwin, Ano si Erwin? Ayan o. Yes. oh, tumingin na kayo sa harap. Hello! Oh my God! Yan na Oh naman! my God. Wala bang hawakan dito? Uy! Go! Oh my God, hawakan niyo ako. Oh my God! Yan na yun! Ay, maganda yung view. Kani tayo ka, picture mo na! Maganda yung video. Yung sticker! Tanggalin natin.